Hi guys, hulaan nyo kung nasaan ako. Hello sa mainit na lugar dito sa bansang Arabiano. Hello, hello, hello. Shout out sa inyong lahat. Paki-like naman ang aking live dito sa YouTube channel. Hi guys. Shout out to everybody. Mega mega love. Shout out to all of you here in Abu Dhabi, United Arab Emirates. I just want to share with you my the weather in the UAE. It's too much hot. How many degrees Celsius? My goodness. Very very hot. It's like very very hot. Hindi nyo kakayanin guys. Diyos ko Lord. Nandito ako guys. Naghihintay ng pasahero. Kaway-kaway naman dyan. Huwag naman kalimutan i-like ang aking video. Kaway-kaway guys. Huwag kalimutan i-like ang aking video. Maraming salamat sa mga sumusuporta ng aking video. At sana i-subscribe nyo ang aking channel sa hindi pa nakasubscribe ng aking channel. Gusto ko sanang bumili ng bangus dito sa loob ng mall, ng Bawabat Mall. Kaya lang, wag na. Kasi saglit lang kami dito. So nag-decide ako na dito na lang ako sa sasakyan maghintay. Kasi 30 minutes lang naman daw. Kaya eto guys, nakapag-live ako saglit. I-like nyo naman guys ang aking video. Ayun guys, ang ating kapaligiran masyadong mainit. Kaway-kaway naman dyan guys. Paano kaya siya makakalabas dyan? Is masyadong masikip. Pwede pala siya makalabas dyan. Masyadong masikip. Ayun, napakabait ng madam. Binigyan niya ng pera yung nagwawalis ng kalsada ba yun? Binigyan niya ng pera. Napakapait ng madam. Sobrang init kasi. Tapos yung driver ng madam ay lalaki. Diyos ko, ang init guys. Hindi na ako lumabas ng ng sasakyan kasi ang init. Medyo masama din ang aking pakiramdam. Gusto ko sana bumili ng bangus, magsigang, magprito, magpaksiw. Kaso ayun. Kaway-kaway dyan. Share my live and like. Wala man lang nanonood sa ating live. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag-live. Ayun, ang binigyan pala niya ng pera ang binigyan pala ng pera ng madam yung tumulong sa kanya para sa kanyang mga pinamili. Swerte nung asa na ba yung aking pasahero dito? Sa ayun, super init dito. Shout out kay Al. Super init. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Matagal pa ang Pasko pero parang malapit na. Ayan, kaway-kaway lang. Ayan, pampadagdag ng ating views. Magla-live tayo ng kahit mga ilang minuto guys. Gusto ko lang share sa inyo ang init dito sa disyerto.
Parang 30 minutes na yata yung babae sa loob ah. Niloloko niya ako eh. Sabi niya di daw siya magtatagal sa loob. Ang init pa. Papawisan na ako. Mabuti pang patay na lang ang aircon at buksan ang bintana. Malakas pang hangin. Wait lang. Try na natin. Ayun o. Malakas pang mahang. Ayan, dalawa nang nanonood sa atin. Thank you so much. Sus, atras pa tong isang sasakyan na to. Paparking pa siya dyan. Doon ka sa parking, boy. Huwag kang magparking dito dahil masikip na. Hindi ako makakadaan dyan. Oh my God, boy. Where is madam? Madam, where are you? May pag-asa pa kayang magliwanag itong aking landas. Kaway-kaway, shoutout sa 2 million people in the world. Ang init-init dito, guys. Ang ganda naman ng kapaligiran. Okay? Andito ako sa mall, sa labas ng mall. Pero sa main entrance kasi may pasahero tayo. May pasahero ako. Diyos ko Lord, pinagpapawisan na ako. Nung oras na gutom na ako. Share dan. Syukran. Share. Para magkaroon tayo ng views, magkaroon man lang tayo ng mga 10 minutong live, ay okay na po yan. Ayan. Gusto ko palang i-shoutout ang aking mga chuper na kaibigan dito sa United Arab Emirates. Shoutout natin yan. Itong sasakyan na to hindi umalis. Ayan. Alis ka na. Para Diyos ko, mali pala yung parking namin din eh. Sinundan ko lang siya. Mali pala. Dapat doon ako sa gilid. Yes, sa gilid. Umalis tuloy yung isang ano. Mali yung aking pinagparkingan. Asa na ba si Madam? Oy. Diyos ko Lord. Ang init. Okay guys. Nag-notify na ang aking data. Wala na. Ano na siya. Finish na. So hanggang dito na lang ang aking live. Maraming salamat sa inyong pagstay. Maraming salamat. Thank you guys. Ang init. Thank you guys. Bye bye. End of live.